nasa 800. Guys, nakabili kami ng manicure. Hello! Hi guys! So nakabalik na kami from Nueva. Kanina madaling araw. Bumiyahe kami. And now kasama ko si Elaine at saka si Trisha. Pupunta kami ng Recto. Mag-aasikaso kami ng mga kailangan namin for the business. So na-mention ko siya from my previous vlog na meron kaming business ng mga best friends ko. That's Babe. Please follow and like para dumami. Tapos schedule yung live namin and we are selling Shein products. Then siguro mga after a week, pag tumagal, pag dumami, mag-ano kami ng ibang products. So yun, pupunta kami ngayon ng Recto. Samahan na kami. Magko-commute lang kami. Nakataxi kami yun. Tapos mag-LRT kami from EDSA to may Recto ba station? Di ba may Recto station? Ha? May Recto station? Oo. Sa Ayan, Recto. So, LRT. tingnan natin kung ma-survive natin ang LRT. Hindi ko ikunod. Guys, di na kami nakapag-vlog kasi medyo, ngayon papunta na kami na Divisoria. Ayan. So nakabili na kami, nakakuha na kami ng supplier para sa stock. Pangalan ng day. Divisoria na kami. Oo, diba? Hindi na katulad ng Ang ganda. Guys, so nandito kami sa... do you miss this? Ano to? Hi! Ano to mall na? I don't know. takeover. Here we are. Adan ko to? Tuban mo? Tutuban Mall. Na rin ata siya ng Tutuban Mall. Mga ngayon lang napunta kasi sa ano eh. Vlog takeover. Joke lang po. Nag-block. Block. Block. Nagko-coffee kami kasi sobrang napagod na kami sa buhay. Hassle yung biyahe pero hindi ganun karami yung tao. So it's fine. Bubble bath. Bubble bath. Bubble bath. Bubble bath. So go na. Ba't? Tuloy niyo na ako naririnig. Ice caramel na flat. Guys, walang ganun dito. Friends kasi yung sila ni Kuya eh. Charot. Hi guys! So, nandito na kami ngayon sa McDo. Nagpapahinga muna kami kasi grabe yung journey namin today. Sobrang nakakapagod. As in, sobrang pagod na ako. Hindi talaga ako sanay sa mga gantong lakaran. Sanay sila. Sanay naman ako, pero kasi may times na pag sobrang init, alam mo yung nawawala ng energy ko. Saka wala pa kaming Kaya coffee buti for na lang merong tutuban mall, Diyos ko. Wala pa tayong coffee for today, kaya Oo. ubos yung energy. Mga coffee girls. Ito yung ano namin, energy booster. Coffee. Bakit yung sa akin tinatapat yan? Patay mo yan. Magagawa siya ng aming agenda for today. Kami na iling na mochi manji. Sarap. Ay, chocolate yan. Gusto ko yung yeme. Ako din. Tama. Ano mo malalaman pag
after 10 years, siguro 15 years, makakapag-PNR na ako ulit. Kasi the last time na nag-PNR ako, kasama ko pa si mama. Sobrang bata ko pa nun. Tapos ang pangit pa ng tren. So ngayon, bago daw. Ayan. Hi! You're done! Ito na, dami na namin nabili oh. We're so productive today. Sana naman supportahan nyo kami sa aming Please business. support! Let's go! Ito, hindi talaga nabili. Hi guys, so ito yung ano namin, one of our Shein product. So, check nyo yung page namin. Marami kayong makikita magaganda. Parang ako, ay, iba pala yung magaganda. So, nandito na kami sa PNR. Finally, pauwi na kami. Magla-live pa kami. So, Para sa ekonomiya, labat. Ano daw? para sa ekonomiya. Laban. Malinis naman siya sa Hi, boo. Hi! Antok ka na? Pagod na kami, sa totoo lang. Pagod na kami sa buhay. Charot. May pinagdadaanan ka. Please lang naman, mag-mine na kayo. So, pilitan po. Keep cutting niya. Amazing. Select sa. Buhay editor. Oh, Ayan. Pangit. vlogger na, editor na, Siyempre. businesswoman pa. Ayan. Pa. So, Nabibigyan ba ng justice? what do you think, guys? Comment. Tapos na yan. Tapos na to. Comment down below. Comment down below. Question mark. Ilang station pa bago tayo? Hindi ko alam. 10. Charot. Train to Busan po. Charot. Uy, gaga ka. First time namin makasakay. Bakit? Totoo ba yung zombie? Di naman totoo yun. Ay! Pala hindi. Nakita ko sa ano, nasa 800. Guys, nakabili kami ng mannequin. Butas na. Char. So yun, busy pa rin sila sa business. Business pa rin pinag-uusapan namin. Ito ma-under na yung PNR. May na ni ate pa. Ang pangit kasi kapag gawin natin yung ano ha. We're home. Look how kalat this live is. Hi, Darcy. Masikip sa bandang hips. Madam! Si Madam Hindi niya ako Nika! pinansin. Game! Madam Nika! Ilang dress binili? Anim. And then 2 dress na walang, na hindi Shein. Hi! No. Ay, siomay. Why? Hi ka naman dyan. Yan, magla-live po kami sa Shopee.